Patay ang isang pulis ng pagbabarilin sa kalagitnaan ng surveillance operation sa Pototan, Iloilo. Sospek sa pamamaril, patay naman sa hot pursuit operation. Nakatutok si John Sala ng GMA Regional TV 1 Western Visayas. Nagtamo ng malubhang sugat sa ulo at iba pang bahagi ng katawan. Matapos pagbabarilin si Police Corporal Rayo Manero na sospek na si Michael Soli sa barangay Pulutan sa bayan ng Pototan, Iloilo, Lunes ng hapon. Ayon sa Iloilo Police Provincial Office, nagsasagawa ng surveillance si Manero sa sospek na sangkot umano sa iligal na droga. Nakapasok na ang biktima sa compound ng bahay ng sospek at dito na siya pinagbabaril. Agad na dinala sa ospital si Police Corporal, ngunit idiniklara itong dead on arrival. Kilala bilang mabait at mapagkakatiwalaang pulis si Manero ayon sa isang opisyal ng IPPO kung saan ito dating naka-assign bago ito inilipat sa Pototan PNP. Actually tama ni siya kapisan, dedikado ni siya nga klase ka operatiba. No kag subong lang gid man sa gani man nga adlaw no nag-report diri sa Pototan Municipal Police Station after his reassignment. Makaraan ng ilang oras matapos ang pamamaril, nakatanggap na impormasyon ang pulisya na nasa Karatig bayan ng Barotac Nueva ang sospek. Agad silang rumisponde pero sa halip na sumuko, nanlaban umanong sospek kaya nabaril ito ng operatiba sa ulo at dibdib. Pagbukas to ng pinto ng doon sa pinagtaguan niya, nagpalupok man to na natamaan ng isa ka operatiba naton sa pideo sa right shoulder. Pagkatiro nitong suspect na takbo siya, nadalagan dito sa may talamnan na part. And doon na siya natiruan sa likod ng operatiba. And nagpalupok pa to ng isa pang beses. Matapos malaman ng asawa ni Manero ang nangyari sa sospek, agad itong nagtungo sa Barotac Nuevo. Although, bisa napatay siya, deserve naman to, pero hindi deserve ka ba na kung ginobra niya. Hindi taman matawag nga patas, pero hindi na mapabalik ang bana ko. Bago pa man daw isinagawa ang nasabing surveillance, nakausap pa ni Aiza ang kanyang asawa. Kaya hanggang ngayon, hindi pa rin ito makapaniwala na wala ng ama ng kanyang dalawang anak at ang kanyang katuwang sa buhay. Ang manaan ko man nga responsable siya nga klase ka tatay. Ginbayaan na kami nga hindi pa kami ready. Masakit din para sa pamilya ni Manero sa Lambunaw, Iloilo ang sinapit ng kanilang kaanak. Nunoy ko diin ka man subong. Mag-ano na lang ikaw nga, magpakalangit na lang ikaw. Ay palangga ka katanan-tanangan mo nga kabugtuan, kagkabayawan. Muling binalikan ng GMA Regional TV 1 Western Visayas ang pamilya ng sospek pero hindi na sila nagbigay pa ng pahayag sa nangyari. Mula sa GMA Regional TV 1 Western Visayas, John Sala, nagbabalita para sa GMA Integrated News.